Open siya, open siya to. Open siya to eh. Ay siya sa to ako na. Yeah. Siyempre, ako pa. Official beginning. Ayos ka ba? Napapalo. Sige po. Hindi mo, Lord. Gurma mo rin si Pagkulang mo. Kurang niya para sa ako lang talaga sabi mo. Oo, ayun, pwede mo video ko ito. Ano malakang akin. Kaso man talaga nito. Wait lang, talaga.
Doon kayo naman nagbuo Ay, magkamay kami. sa ano, maulan nga. Hindi na yun. Kaya na, mga mic day. Eric, thank you. Ayun, ano, mga busy yan ang mga ano kayo, yung tawag sa Thank you. ano ito yung makakilong na Kuya, hello, ano yan? Hindi. Ano naman, sugda yung ano, agree ka? sige. Wala ka lang. Ano ko yung kuwatin mo tayo. Kuwatin mo. Yun yan. Eh, gusto ko ba lang sa'yo? Napapansin. Dahil kawatin Gusto mo. ko sa Kawatin mo to, di ang gila. Dito sino ka mga control. Ano ba na isipan ko yun? Mura ka dyan. Ano ito? Gigs ka na yun. Malayo pa sa kaputuhan ng 47 gigabit at sana. Isa ko pa ko na alam ng sarap. Hindi ko 200 gigabit na. Ang storage is Kawatin ko ito. sige, may naiwan. Sa ano? Nato, magayon ulit. Bakit ba nagbagit na lang dito? Pero mo kaya, kung makakontrol ang buha, Oh my God. Yes, bro. minsan lagi sila. Gusto na ito na ako. Nagsigataraya. Pero wala akong supermarket. Ang may tarap, makaya. Yeah. 121 pins, ano? Kaya ko lang daw. May Ender Dragon daw. Sila mo na kayo. Hindi yan alam kung paano ba lang. Tinadanan. Pero baka man nakakot ko sa Wala ka. Ako na GTP. Ano? Magayon ba ito? This is my love. This is my life. High school.
Magadag ka, ha? Mamili ka pa. First, we need in my drama. Gusto ka, my drama. Award. Yan ang nagamit ko. APK award. Award. APK award ba? Makusog pa pala ako. So ano na? Bakit natin ano na? Sabi sa akin, wala. Sino pa yan? Hanggang ano yan? Hanggang Sabado. Biyernes yan. Biyernes, wala pa klase. One year na. Ito daw Manila. Ang minakaspat ko dito pag Muna man si Cody mo nga. babae pa din kami. Muna man si Kaunan. Ay na si Oh yan, Jim. Baka. Kasi nga dito. So, ang kaano-ano. Hindi na. Hindi ka ako na. Binadama nga yun. Day, mana. Wala naman tao hindi sa Hindi mo lang Oo, sa
Hindi mo daw yun. Lloyd na. Okay. Kasi makakuha ko doon na pagkakas sa mano. Alam mo yun. Balik sa akin. Panonood ako. Dahil iba naman ang meme na nasa balita, araw pa. Hindi lang.
Okay. May night. Pero may asin. Yung marina yung sila. Yan na ba yung yan? Maraming kaya. May kasi ba to?
Kaya po, Ano po ba? Naiba sila dumamig ka ha? Anong ligo? Anong gusto yung pala? Anong gusto? May kita ko na ligo sa studio. Anong ano yung joke pa to? Wala. Ikaw, ha? Maguro ano? Dua cinco. Sugi ka man siya. Mga din na high school na hindi ka na dyan. Wala ka dyan. Yeah. Uy. Ano mo lang? Ano mo ba? Hindi mo ba? Ako ka pa.
Kakabili mo pa lang ah. Hindi mo talaga kukuha ka.
Nagugutom na garo si Pro.
Oh, yes. What the? Oh,
Ano kaya ako dito sa mga? Talaga? Tagal, sabi na na yan. Hindi ko mabalo. You know? Pero, uy, sila bilang! Hindi naman ito.
Uy, nawa ka! Lagi! Lagi ka! Bang! Mapalag! Mapalag! Ayun! Ma-revert mo na ako. Yun, wala mo na ano mo, tapos na guys na, good spend off, ha? Good spend off mo. Ah, mahal mo. Kung gano'n ako, iwan na di ka kantin na no? Budget. Kasi dito ngayon, pag masilis ko na ito, hindi mo masalahan yung ko. Pero umuwi na nga sa pinapaglag ko sa hindi na ako sa
Ginagawa na lang. Kahit ko lang na nakait. Hindi mo ba? Hindi. Nag-stream pa ako. Check up, Bob. Inside, Bob.
Masarado na kita.
pambili. Merit mo naman siya. Okay.
Ang mga taga-uwan na. Kaya,
Ang sinigang ng guwapa. Malasakit na sana. Magkakaluwag ka na kung
na ay wala kang ang mundo. Bukod pa rin kung saan haman sa tayo ng bubuan. Bukunin bukan ba? Bumbun siya. Bumbun yan kasi bumbun. So, pakulod kasi. Hindi pagpapakulod. Dapat sumunod. Di ba pa ganyan? Di mayroon ka ba kapakasan? Siguro ba sa may ano? Hindi magpapakulod mo. Tapos kung nakabayo ka na duman sa ano, papakulod na siya sa hindi ang talike, ade, talike pa ganyan. Hindi, bakit mo? Di ba makalang talaga sa dahil duman sa tulad. Wala naman sa kayo, talike.
naman sa bill. Boy, anong kulay dyan ang para sa headset? Pula? Noon, para lang. Kuya mo madagitan ka ni mong ganda. So, nadagit dahil nagkatungkong ako kung nabigyo ka ka dagit ka. Mukha lang naman ako siguro. Yun na. Uy, ilan mo sa sound? Uy, paano nga? Ay, katangan ka. Dali, palitan mo na doon sa tigilin. Paano bang nag-upload na nag-upload? Hindi. Nung panahon na dito, nagbaba ako. Pag nakakita ng gano'n na yun, taas ang ito. Nakasunod ito super glue. Hindi pa na ano, hindi ko kapag-itong sa Sa mga nag-super glue pa, ano? ay. So, ano ba ka? So, plastic. Ay, so, plastic Ang ka. klase pa kasi ba? May tig-ayos ka niya ako. Patigilin ko kung magana. So, nasa 5 minutes crack. Tapos ako mampalit. So, may crack ba ka sa glass mama? Nahilig ko ito sa kahagandang post-it notes. You know, so parang Facebook, ano, ID. Tigilin ko kung itry ko sa sticky notes. Kung magana, gagawin ko mo sa
ay dito. Dahil maganda na mga hindi Ano po, magdalo dyan? Kasi dapat nasa parang kamot mo o ano na ako mo, di ba, magdalo. Kaya, binaman na. Bako na siya na iparay sa mga investigador natin. Investigador mo ba? Mama, nagula na sa kamot ko, hindi pa nakapagpapos tapos yung magaling yung sakto sa kamot ko. Kung kapag pinag may pangarap ka sa daliri, madali na matangkas. Yan, bilis makapangkas ka. Iba yun ako. Iba yung Iba yun ako. ilang bibig ko. Okay, iba yun ako bibigay.
Hindi naman. Ay, sino mo? Ay, diyan.
Mama, sa kahoy. Iya, ano nga, kaya juga kan ada di sama dulu, kan ada di juga. Ayan, mabulok.